2013, President Aquino promised that 250,000 passengers would benefit from the LRT Line 1 Cavite Extension Project by 2015. Sige, promise. Mag-intro ta. What's up mga bay? What's up mga bay? What's up mga bay? It's the last day of the year. Babay na 2020, puno ra kag trahedya sa mga kinabuhi. Welcome 2021. So mga bay, karong adlaw December 31. Pero na-upload ni siya. Siguro probably mga next year na. Pero i-upload na mo ni siya. Promise na mo na sa inyo. Ay, maglitsyon taon niya, nay. Lami ato sudanon niya, nay. Pas kung nanay, oy. Woo! Happy New Year, nay! Happy New Year too! Lami ato sudanon niya, nay. Welcome to 2021! Nay, unsay promise nimo sa 2021 na yun? Unsay mo New Year's Thank you resolution? na tanan. Thank you, tanan. Pati akong sweldo, thank you na. Thank you na tanan. Your support. Nay, Oh, sige. Maglitsyon taon niya, nay. Lechon! Ngayon. Promise, nay, maglitsyon ta, promise. Yeah. Nay, maglitsyon ta, nay, Oh, promise. lechon. Promise. Speaking of lechon, mga bay, dagang ay nagreklamo sa Facebook sa mga lechon karon. Kaya unta ang amang lechon niya, good kayo, dili tong murag PBC lang ano. Unta mga lechoneros niya, ayuhan ninyo dra, promise niyo sa mga tarungon ninyo na inyo ang lechon dra, ipo nang paano pod. Lipaya pod ninyo pod. Unsa man imuhang promise karong sunod tuig tay? Ang bonsai nimo tay. Unsa may promise ni mana? Ang bonsai na to. Sure na lang, makakuha na na sunod tuig. Sigurado na na. Sunod tuig? Promise? Oh, tanawa good oh. Promise ba? Oo. Raise my hand. Bantay next year Alright mga bay, let's talk about promises karon. Napapanahon nga istoryahan nato ning about sa promises kay 2021 is approaching, so New Year's karon, so daghan na pod ang magbuhat-buhat o maghimo-himo o magstorya-storya og mga New Year's resolution nila, and that is a kind of promises. Though dili ko again sa mga New Year's resolution, I've been doing that for how many times, of course, gikan sa ko pagkabata nagabuhat ko ana, pero it may last for a couple of months siguro, higit siya mag-last long. So, eventually, mag-broke lang yapon ako ang akong New Year's resolution. Kung sa una, promise ko sa pamilya na muadto ko siyang graduation. Pero, mo itong panahon na po, na grabe po na mo ka pait ko trabaho, bago pa kong kuhan, bago pa ko nag-eskwela, nangitaw trabaho, wala akong makita. Ya, wala mo ko'y kalukat nga ticket. Ya, usawa man akong pag-adto na dito. Wala ko'y kwarta. Sa Manila. E kung karon to nahitabo na panahon na, pag-adto dito. Dili lang sa New Year's resolution nato ma-encounter ang promises. Pwede na to ma-encounter sa love life ka na, daghan na kayong naka-experience doing their promises sa love life. And it's a broad thing, pwede na to istoryahan the next time around. Of course, naapoy mga promises nga ma-encounter nato sa mga panagsabot sa atong mga friends. Mga promises pod nga dili na magbisyo, promises nga mobayad na sa utang. It's another topic, wait for that. And of course, mga promises
sa mga politicians. Kining tanan nga mga promises nga na-encounter nato, all of this guba. And this would lead us to the saying that promises were made to be broken. Kanang ginaingon nila na promises are meant to be broken. Depende na siya eh. Kung ikaw tong isa ka tao na siguro kung taas ka o paninindigan na ano ba na kung sa imuhang gisulti, tumanan din mo pero na ako panagsagod na siguro busy kay ta, di na to matagad or makalimtan na nato itong ato ang mga ipang istorya o sa karon po, mura o ganaging especially o social media na dali na kayo makastorya baka bunga to isa kastorya na makay nga, oh sige ako bahala ikaw kawawa di ba? So po pwede na promises are meant to be broken pero naman di promises po na ginatuman ako di ba? Sama sa anang man ako siya. Antod ka ron. Wala po tayo mga storya na kanhin na abi na itong matuman na to. Pero wa din na to kaya ha. O nakalimtan din na to. So mo to pananaw about anong promises are meant to be broken. Yeah, tinuod na ang mga promises magbase na siya sa kung sa sitwasyon po nato sa kinabuhi. Ingon po sila nga kung dili mo kayang tuparon, ano mag-promise man ka. But then, there are instances sa ato ang life nga ang atong promises nga mga nasulti, mag-result siya sa dili nato pagkatuman. Pero ayaw kay nina big deal kay naman tayo sariling pananaw sa kinabuhi regarding sa promises. So karon, oras na lang ang atong paabuton, mahuman na ang isa sa pinaka-tragic siguro nga tuig sa atong kinabuhi, which is the 2020. So kita, we are much expecting na sa 2021, di na po siguro unta in any ka worst ang mahitabo sa ato ang tuig. So karon sabay natong sugaton ng 2021 with the New Year's resolution in our right hand saying, promise, dili na po mag-promise. Alright mga bay, countdown na lang atong gipaabot, humano na nato ning 2020! Bye-bye! Oy. Alright mga bay, New Year na kayo kayo mga bay, New Year na kayo mga bay. Alaman ninyo mga bay. Yan na. Tulog na po sila. Happy New Year, Kurt! Happy New Year! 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 So ang mga witness ninyo karon mga bay kay dari sa Davao Lesco, wala di pa buto diri so magkuha na ta, saba-saba lang tani kay ingon si Mayor Sara, okay lang daw magsaba-saba, bahat palag full volume ka, basta di lang yun mo magturutot mangugkab, mana ba, maglo ba. So after this, manglaag ta. Mag-open na tao gift. Ayun na, mag-open na ng gift. Mag-open na ng gift. Happy New Year! Okay, let's first give the gift for the first. Ha? King! Who's the king? Tylo? Who's the king? Tylo. Where's Tylo's gift? Here, Tylos. Okay. Gay mo kay Tylo. Happy New Year and then hug. Happy New Year and then hug. Happy New Year, Tylo, and then hug. Uy, plastic man yung hug mo. Tylo, sila yung Tylo. Ayan. Wow! Wow! Wala! Meron pang itchik! Wow! Anong next? For the queen of the house. Thank Thank you! Okay, Okay, hug. hug. Thank you! Happy New Year, hug. Happy New Year to...
Para kanino yan? Para kanino yan? Ah, kuyawa. Oy, pampagwapa man tananay. Wapa naman ito siguro po nina. Kasi may mga may sulti na nga. Thank you, maputi na dyan ko ani. Nya! Next. Habang, Ano yan? Kanino yan? Akin you! Walang hag. Anong hag? Saan ang hag natin? Ang damit. Ito, kay Tito Kevin, kay Tito Nelson. Nelson, and then kay Tito CG. CG, Yan, CG. Kaya, kay Bea. kay Bea Bear. Then, ito, ay kay Naila pa din. Naila pa din. Kadami naman kay Naila, oy. Lagay mo na lang yung isa sa kay Papa. Ito ay kay Lailo. Ah, kay Taitlo. Man, ano sabihin mo sa aming lahat na binigyan mo ng gift, man? Ha? Happy New Year? Alright, that's conclude our date. Saan eh? Saan to? That conclude our... Mao na to atong adlaw karon mga bay. Hit the like button kung nagustuhan ninyo. Subscribe kung wa pa mo ka-subscribe. Again, magbilin mig istorya sa inyo ha. Gamay lang ang kinabuhing gihatag sa ato abo sa Enigma ta. Tara! Should old acquaintance be Saan yung mga ila? Wane? Ila biting shoot na eh? Ay, kakuyaw. Should old Sige na, suotan na. for